Okay. Galing kay Lala. I don't know kung ano to. So, we'll see. Kaya wag daw open. Kailangan i-video eh. No video, no refund. Carbon. Ganyan. Baka mabasag. Mabasag? Ano to? Ano to? Hala ko. Ay, hindi pa makikita. Let's proceed. Ano yan? Uy! DJI! Ano? DJI? Wow! Talaga? Hindi nga. Box lang. 128 at Ha? DJI Mini? Oh. Thank you. Hindi nga. Box lang yan. Ang liit naman pala ng box ng ganito. Ano ba ito buksan? Ito yung laman. Sealed. Sealed siya. Sealed. Hindi pa nabubuksan. Oh, ito na. Laki naman nito. Ang laki ng kun. Controller. Ito yung lagyan mo. Ito yung buttons niya. Screen protector yan. Yeah, I think so. Oo. Lagyan mo naman ng kaya. Pwede kaya? Oo, yun. Naka-on na. Nag-on na agad. May battery charge pa. Okay. So, ano ba ito? Numbers. Ingat! Madaling mawala. Nasira na. Hindi. Dito yan. And yung drone. Oh, so tiny. Kaya mas specs. Yun. Pa. Yun. Okay. So yan siya. Lit pala niya. So yan. Update ko kayo sa first flight niya. Pag-aralan ko muna. So that's it. See you on our first flight.
authorization zone. Ayaw na. Ganyan. Lipat. Ayaw. Ay, test flight. Sorry guys. Bawal daw dito eh. So, nakita ba? Tayo na ibang pack up. Ibang flight. First flight, maiden flight natin ng DJI Mavic Ah, Mini 3. oh. Lapit ka. Ay, ayun na. Love. Ha? Ikaw. Ayan. Tapos nakafocus sa atin. First impression. Ha? First impression. Ano? First impression. Wala, ang dali niyang gamitin. Mag-aaral pa ba ako? Hindi ko alam. User friendly. Ha? Madaling Oo, hindi naman kailangan mag-aaral eh. hindi yung control. Ang dali niyang gamitin eh. Sobrang dali. Kaya na. Kaya na. Oh. Saan mag-aaral? Oh, 8,000 na rin yun eh. Oh. Okay. So, rating. Ha? Rating. 10 din. Siyempre, ang daling gamitin eh. Oh. Thank you. Galing kay Chap-Chap yan. Thank you, Chapot. Oh. Ano na? Bili na tayong breakfast ni Chap Chap. Jollibee.